Non siya. Là, pourquoi c'est pas ça? Allez, c'est comme la bunda putih mati musa. Sobol. Habis ini puas dulu lah. Apa minggu? Apa sambal? Oo, pamasahe mo siya. Si Si tayo na eh. Ma'am sila. Formas pa nila. Tapos pagsa. Balat lang yun. No. Sorry kayo. Sorry. Wag na po. Siya, ito abing na rin eh. Ano, hindi pero pag namin isang tamad bali? Sumali. Ah, may magkakit. Cartoon please. Ano mo cartoon please? Ano mo kabla? Ano mo cartoon please? Ako ka subasa sa kabasa sa. Yun, ano siya, man? Ito na wala men. Ang dularan mo ko ko men. Ang siya man. Siya man na balik. Pagar aqui, Costa. Joga pra aqui,